Magandang umaga sa lahat. Kami po ang Pangkat Siyam at tatalakayin namin ngayon ang pantayong pananaw bilang diskursong pangkabihastan ni Zeus A. Salazar. Pero bago natin tatalakayin kung tayo ba ay may pantayong moralidad at kung ano nga ba ang pantayong pananaw, kilalanin muna natin si Zeus Salazar. Si Zeus A. Salazar ay pinanganak na panganay mula sa pitong magkakapatid sa TV Albay noong April 29, 1934, mula kay La Erneo Salazar at Luz Salazar. Natuto siya na makapagsalita ng 10 wika at nakakapagsulat sa wikang Filipino, Bicolano, Ingles, Espanyol, Pranses, Liman, Italiano, Ruso at Malayo. Siya ay tinuturing na ama ng bagong historyografiyang Pilipino dahil sa pagiging guro at mentor nito at sa impluwensya ng kanyang mga kaisipan. Isa rin sa mga kontribusyon ay ang pagtatagya ng Adhika Incorporation at ang sangguni ng Bakas Incorporation, pero mas kilala siya sa kanyang pag-aaral ukol sa pantayong pananaw. Pero ano nga ba ang pantayong pananaw? Pinuna ni Zeus Salazar noon ang pananaw ng inihahaing ensiklopedya ay hindi pantayo kundi pangkami, sapagkat ang kinakausap ay mahihinuhang mga tagalabas o mga elite na medyo o lubusang tagalabas na ang batayang pagkaisipan at hindi ang mga Pinoy mismo. Makikita ito sa mga sumusunod na pangyayari. Una, ang wika ay banyaga at hindi naiintindihan ng nakakarami sa lipunang Pilipino. Ikalawa, ang tendensya ay tingnan ng ating bansa bilang obyeto o paksain ng pag-aaral mula sa labas, ibig sabihin, hindi mula sa loob, hindi rin para sa taong taga-loob, at lalong hindi nasasalalay sa mga konsepto, pandama at diwa mismo ng mga kalinangang Pilipino at mga kabiyastan ng kapilipinuhan sa agos ng kasaysayan nito hanggang sa ngayon. Malabo ang pagiging tunay na Pilipino na ensiklopedyang binabalak noon. Ang tinutumbok ng diwa nito ay ang magkaroon ng isang bersyong Pilipino na mula sa banyaga para sa elite na Pinoy at sa kanilang kaunawaan sa Ingles. Ang pinalilitaw at pinaiibayo ay hindi mula sa karanasang pangkalinangan ng bayang Pilipino. Para sa buong bayang Pilipino, hindi nasa loob ng isang pantayong pananaw na makabubuo sa bansa. Kaya palaging umiiral ang tanong na ano nga ba ang pantayong pananaw? Batay sa gawa ni Zeus A. Salazar, siya ay may inilalarawan na apat na pananaw. Una ay ang pantayong pananaw. Ang buod na pantayong pananaw ay nasa panloob na pagkakaugnay-ugnay at pag-uugnayan ng mga katangian, halagahin, kaalaman, karunungan, hangarin, kaugalian, pag-aasal at karanasan ng isang kabuuang pangkalinangan, kabuuang nababalot sa at ipinapahayag sa pamamigitan ng isang wika. Ibig sabihin, sa loob na isang nagsasariling talastasan o diskursong pangkalinangan o pangkabiyastan. Ang isang lipunan ay may pantayong pananaw kung ang lahat ay gumagamit ng mga konsepto at ugali na alam ng lahat ng kahulugan, pati ang relasyon ng mga kahulugang ito sa isa't isa. Maihahalin tulad sa isang sistemadong sarado o closed circuit, isang nakapinid na pag-uugnayan o pakikipag-ugnayan, kung ang isang grupo ng tao ay nag-uusap lamang hinggil sa sarili at sa isa't isa. Halimbawa nito ay ang mga Tagalog na may iisang wika. Nagkakaintindihan sila sa loob ng wikang ito kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng may kaugnayan sa kaugalian at kaisipan ng lahat. Isa rin sa mga halimbawa ay ang konsepto na kanilang bathala. Ito ang isa sa mga konsepto na lahat ng pre-kolonyang tribo ng Katagalugan ay makakaintindi at nakakaunawa, sapagkat sila ay may kaugnayan sa kaugalian at kaisipan ng lahat. Sa ganitong pagkakaunawaan, ang pantayong pananaw kadalasan ay hindi hayag sa mga kasapi mismo, kung buo ang kanilang lipunan at kalinangan. Ito ay dahil sa umiiral na realidad dahil sa iyon ang talagang kinagisnan nila. Dito mapasok ang ikalawang pananaw. Ito ay ang pansilang pananaw. Ang pananaw ay masasabing pansila kung ito ay patukoy sa iba at hindi sa kapwa. Halimbawa, sa paglalarawan na ito ay ganito sila, ganito ang ugali nila, ganito ang mga tagalabas o banyaga.
para silang mga isda sa dagat. Kung mapapalabas sila sa kanilang kalinangan at lipunan, kailangan pang maipapaliwanag sa kanila o unawain ang mga gawa at ugali ng o sa ibang kultura at lipunan. Kailangan din nilang ibahagi ito sa kanilang kakalinangan o kababayan sa pamamagitan ng kanilang sariling wika sa sariling pagdadalumat. Ilagay natin na ang isang Pilipino at isang Amerikano ay nag-uusap tungkol sa kultura ng mga Kastila. Ito ay masasabing pansila dahil sila ay tumutukoy sa iba at hindi tumutukoy sa kanila mismo. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangkaming pananaw. Ang pangkaming pananaw sa madaling salita ay kinakausap mo ang ibang bayan tungkol sa iyong bayan. Ito ay tumutukoy sa ating perspektibo na nais ibahagi sa ibang bayan. Ito ang puntong de vista ang ginagamit kung patungo sa labas o sa banyaga ang pagpapaliwanag. Ang pagpapaliwanag dito ay tungkol sa sariling lipunan at kalinangan. Ito ay nagpapakita ng pagkakaugnay-ugnay ng mga tao sa kanilang kultura at lipunan. Ito ay nagpapahalaga sa pagiging bahagi ng isang mas malalim na kolektibong pagkakakilanlan at pagkakaugnay ng mga tao sa isa't isa. Ang pangkaming pananaw ay maaaring isipin bilang kwento at kasaysayan ng mga Pilipino, isinalaysay ng sa wikang di Filipino para sa mga di Pilipino. Isa itong paraan ng pagpapahalaga sa konsepto ng kapwa, kung saan ang bawat isa ay kinikilala bilang katulad o kasama. Nagpapakita ito ng pagkakaroon ng ugnayan at pagkakaugnay ng mga tao sa isa't isa at ang kanilang mga karanasan ay bahagi ng mas malawak na karanasan ng kanilang komunidad. Halimbawa nito ay ang propagandistas tulad ni Narizal, Luna at iba pang mga bayani na lumaban sa mga Kastila. Ang pagsusulat ni Rizal ng mga aklat ay isa sa magagandang halimbawa ng pangkaming pananaw, sapagkat napanatili dito ang ating kultura laban sa mga sumakop sa atin noon. Ang kanilang mga akda ay nakatuon sa dayuhan, particular na ang mga Kastilang mananakop. Mga Kastila na nagpapaniwala sa mga Indio na sila ang nagdala ng kaliwanagan dahil dinala nila sa atin ang relihiyong Kristiyano at utang natin ang ating pag-unlad sa kanila dahil lang nanatili sana tayong mga hindi sibilisadong barbaro kung hindi sila dumating. Ang paglalait na ito sa mga ilustrado ay laging inuulit sa kanila ng mga Kastila. Ang naging reaksyon nila ay lumaban sa opinyon ng mga Kastila. Tinawag nila ang sarili kasama ang mga kalahing Indio ng mga Pilipino. Sa puntong iyon, ang punto de vista ng mga Pilipinong ito ay pang-tani. Kaya ang sinasabi nila ay hindi totoo na bago dumating ang mga Kastila ay walang kabihasnan kami mga Pilipino. Sa katunayan, may kultura na kami. Nakikipag-ugnayan na kami sa China, Indochina at iba pa bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang pangkayong pananaw naman ay ginagamit kung tayo ay nakikipag-usap mula sa labas tungo sa mga tagaloob ng isang particular na kalinangan tungkol sa mga tao dito at kaugalian nila. Ito ay madalas na magagamit sa pagkakataon na may diskriminasyon galing sa labas tungo sa mga tagaloob. Halimbawa, ganito kayo, hindi kagaya namin mga Pilipino, iba kayo. Ito ang iba't ibang puntong de vista na ating ginagamit. Ngunit, pagtutunan natin ng pansin ngayon ang pantayong pananaw sa kasaysayan at pantayong pananaw sa kasalukuyan. Bago pa man dumating ang mga Kastila, wala pang iisang pantayong pananaw ang mga grupong etnolingwistiko sa Pilipinas dahil wala pa ang nasyong Pilipino. Ang pantayong pananaw sa kasaysayan ay naglalarawan ng pagbuo ng nasyong Pilipino mula sa mga grupong etnolingwistiko na magkakamag-anak at magkakahawik sa lahi at kalinangan. Napubuo ito sa pagsusumikap ng mga elite ng bahaging Kristiyano
ng kolonyang Kastila na nalantad ng husto sa Kanlurang. Tayo ay napasok sa sibilisasyon ng Kanluran at natuto ng kultura at wikang Kastila. Tinawag ni Salazar ang mga elite na mga akulturadong grupo ng tao na nagsimula sa grupong panlipunan nang magkatagpo ang grupong Pilipino at Kastila. Tinawag ang mga grupong ito na Ladino sapagkat sila ang natuto ng Kastila. Mga akulturadong grupo ng tao o mga Latino ay naging tagasalin at tagatulong ng mga prile sa ebanghelisasyon ng mga Pilipino. Sila rin ang naging mga escribanos, abo-abogado o katuwang ng mga alkalde at iba pang opisyal na Kastila. Mga ilustrado naman ay lumitaw mula sa hanay ng mga paring sekular ay edukado na sa labas ng simbahan. Dahil dito, mas nakatuon sa tunay na daigdig ang kanilang pag-iisip. Ating makikita na ang mga ilustrado ay iba dahil sila ay edukado sa loob o sa labas man ng simbahan. Nagagawa nilang makipag-usap sa mga Kastila ng pantay-pantay. Ngunit kumpara sa ibang Pilipino, sila rin ang napagbubuntunan ng mga alipusta ng mga Kastila dahil sila ang tanging nakakaintindi ng Kastila. Sa hindi pagtanggap ng Kastila sa ilustrado, nabuo ang terminong Pilipino. Ang pananaw na ito ay pang kami na iginigit ng mga propagandista at ikinalat sa wikang Kastila. Sa panahong kolonyal, namayani ang pananaw na pansila at pang kami. Sa kabutihang palad, nanatili pa ang pantayong pananaw sa loob ng mga grupong etniko at sa level ng bayan. Pananaw na hindi naisipang gamitin ng mga bumuo at bumubuo ng misyon para sa pangkalahatang kamulata, para sa kabuuan ng bansang nanimithing itatag ng Kapilipinuhan. Ang pantayong pananaw sa kasalukuyan naman ay naglalarawan ng pagkakahiwalay ng Kapilipinuhan sa diwa at sa pag-uugali na tinatawag na dambuhalang pagkakahating pangkalinangan. Ito ay nahahati sa dalawang bahagi. Una, ang kultura at lipunan ng akulturadong elite na ang wika ay Ingles-Amerikano pagkatapos maging Kastila. Pangalawa, ang kalinangan at lipunan ng bayan na ang pangkalahatang wika na unayan ngayon ay Tagalog o Pio-Filipino. Habang sa kanayunan at mga lalawigan ay nanatili naman ang mga wikang regional na siyang pinaugatan ng kalinangan bayan. Ang akulturasyon ng mga elite ay malinaw na matatalima sa pagkakasunod na Ladino, Paring Secular, Ilustrado, Pensionado, o Fulbright Mombosho Scholar o makabagong intelektual. Lalong lumaki ang hanay ng mga pensionado o makabagong akulturado nang maging matatag ang sistema ng edukasyon batay sa wika at kulturang Amerikano na itinayo ng bagong kolonyalista. Bukod sa paghubog sa mga bagong henerasyon ng akulturado sa Ingles at sa American way of life o gawing Amerikano, ang sistema ng edukasyon ay nagpuno sa mga kinakailangang pwesto sa mga larangan ng ekonomiya, kultura, relihiyon o politika. Ito ang huhubog at huhunma sa diwa at kaisipan ng mga bagong akulturado na siya na rin aatang sa sarili na buuin ang kulturang nasyonal. Mayroong dalawang kalinangan na sumasaklaw sa kasalukuyang lipunang Pilipino. Una, ang kulturang nasyonal. Ito ay nagmumula sa propaganda bilang resulta na pagkatatag ng nasyon o nasyon sa pamumuno ng elite. Pangalawa, ang kalinangang bayan. Ang kinalabasan ng proseso ng pagkabuo ng mga pamayanang Pilipino sa isang bayang Pilipino, ang inang bayan ng Himagsikan ng 1896. Ngayon, tatalakayin naman natin kung ano ang kulturang nasyonal. Ito ay ang isang pinalalaganap ngayon ng mga elite sa pamamagitan ng sistema ng edukasyon na itinatag ng mga Amerikano sa wikang Ingles para sa elite at upang madagdagan ang mga mananilbihan sa bagong sistemang kolonyal.
Ano naman ang pag-ami? Ito ang pangkalahatang pananaw dahil nakatuon sa banyaga ang tingin ng init. Ngunit hindi lang pangkami ang pananaw ng kulturang nasyonal, pantayo rin ang pananaw ng kulturang ito kung ang nag-uusap-usap ay mga elite lamang. Bilang tagapagpagalaw ng lipunan at estadong nasyonal sa madaling sabi sa kaloob-looban ng kanilang kulturang nasyonal na hiram o napulot sa mga banyaga ay nakabalot ang buod na kanilang pagka-Pilipino na nakaugat sa mga taal sa ating kalinangan. Nakaugat ito sa mga kalinangan ng mga grupong etnolingwistiko na ang batayang prehistoriko ay ang pagkabihas ng continuum o pagkakaugnay-ugnay ng Austronesiano. Ang batayang pangkalinangan ito ang nag-uugnay sa atin sa Madagascar, Indo-Malaysia at sa lahat ng mga kalinangang Austronesiano. Pagkailang o pagkalito at pagsasamantala sa pananalitang pampolimika. Pagkagulo at panggugulo ang matatawag na pangunahing katangian ng iba pang koneksyon o pagkipag-ugnayan ng mga elite sa bayan. Tatlo lamang ang babanggitin dito bilang kapuna-unang aspeto ng kanilang pagkailang o pagkalito. Ang una ay hinggil sa kanilang sarili na lagi na lamang pinoproblema ang identidad na sino ba ako? Ano ba tayo? Ano o sino ba ang mga Pilipino? Pangalawa, ang relasyon ng mga elite sa kalinangang bayan ang siyang pinagbulan na pangalawa at pangatlong aspeto ng kanilang pagkalito. Kinakailangan nilang gawing ibayong ideal ang mga Pilipino kapag inihahambing nila ang mga ito sa mga banyaga sa pamamagitan ng kategoryang intelektual at pangkultura ng mga dayuhan. Pangatlo, ang pangatlong anyo ng pagkalito ng mga elite ay kabaligtaran ng pangalawa. Tulad ng ang lagi nilang pamumuna at pamimintas sa inaakalang tunay na Pilipinong pag-uugali. Hindi maaaring maging pataya ng kabias ng pambansa ang kulturang nasyonal na hango lamang sa kanluran at lipo sa diwa ng pangagaya. Kailangan ibatay sa katunayan, yugat kung hindi man o itani. Sa kalinangang bayan ang kabias ng pambansa kung ito ay talagang magkakaroon ng bantayong pananaw na siyang sine qua non ng isang diskursong pangkabiasnan. Pagkaharap ang kalinangang bayan at kulturang nasyonal sa kasalukuyang problema na pantayong pananaw na sasaklaw o dapat sumaklaw sa lipunang Pilipino at sa kabihas ng pambansang magiging ekspresyon nito. Kabihas ng pambansa, tumutukoy sa kultura, manghalaga, tradisyon at mga aspeto ng buhay ng isang bansa o lahi. Ang pambansang kapihasnan ay tumutukoy ito sa kultura, mga halaga o tradisyon. Ang aspeto ng mga buhay ng isang bansa o lahi, ito ay nagpapakita ng mga natatanging katangian na nagkakabuklod sa isang grupo ng mga tao bilang isang pambansang komunidad. Ayon kay Jesus Salazar, hindi maaaring maging batayan ng kabias ng pamansa ang kulturang nasyonal. Ang nahango lamang sa kanuran at lipo sa diwa ng pangagaya, kailangan ibatay sa katunayan iugat kung hindi man itanim sa kalingang bayan ang kabias ng pamansa kung ito ay talagang magkakaroon ng pantayong pananaw. Ang kalinangang bayan ay siyang dapat maging batayan ng kabias ng pamansang may sariling pantayong pananaw bilang diskursong pangkabiasnan. Sumakatuwid dapat masaklaw ng kalingang bayan ang kulturang nasyonal. Sa praktikal na pananaw, dapat maging bahagi ng kalingang bayan ang kulturang nasyonal. Upang mabuong kabihas ng pabansa, ibig sabihin magiging bintana natin ang kulturang nasyonal tungo sa labas. Ang kalingang bayan naman na nakaugat sa mga kalingang etnolingwistiko at sa karanasan pamansa ay magiging salamin at bukal ng ating loob. Ang interseksyon ng latang iyan sa loob ng pantayong pananaw sa sariling wika ang siyang magpapasibol ng ating orihinalidad.
bilang bansa at bilang kabuyasan. Yun lang po at salamat sa pakikipagkinig sa aming report.